Hello first. Ulit. So guys, today ay naisipan ko nang gawin ang Pancakes hot mix, hot cake mix, the original. Ayan. So, matagal ko na siya nabili, nakastock siya dito sa akin. Pero wala pa akong kasi pagapalago. So, for today, ay naisipan ko na siyang gawin. So, simple lang naman yung paggawa ng pancake. So, samahan niyo ako kung paano siya gawin. So, this is the way kung paano ko siya gawin. Okay? So, ito ang mga ingredients. Ito ang Pancakes hot mix na 500 grams. So, I think nasa 30 to 50 pesos. Okay. Ay, gusto ko ibalak? No. Then, this one is the condensada. Okay. Then, we have 2 eggs. Then, butter and water. Ayan. So, okay na ako sa water. Iba oil din nilalagay. Ano ka? So, ito ating bowl and pork. Kasi wala akong whisk. So, open na natin. Oh my God. Oh my God. Makulit na bata. Okay. Sesame. Oh, I think okay. So, isa lang. Dalawa pala laman ito. 2 packs. So, try muna natin sa isang pack. Ooh! So, dapat pala inumlaki yung egg. Openin natin yung egg. Small lang yung egg ko, guys. Okay. Another one. Wow. Amaze na amaze siya. Then, i-mix natin. You know guys, pwede mo siyang lagyan ng fruits like banana, apple, any fruits will do para maging ano siya, may flavor. Wait lang! May makulit. Then, ihahalo ko na tong ating Maya hot cake mix. You know what guys, super sarap gumawa yung mama ko ng ganito. But hindi ko siya tinanong kung paano niya ginagawa. Pero I always nalalasahan yung gatas and the butter. So I think that's how she do it. Wait lang na! Ay, nakulit. Ay! Lagyan na natin yung water. Konti-konti lang. Like, gradually lang. Then, we have to mix it. Ay! Look what you done! Ang kulit. Sandali na. I let you do it later. Mamaya, ikaw mag-mix. Mamaya, halo lang muna ni mami ko. Tumudulas yung phone ko. Ayan. Sandali! Mag-vlog mo pag may baby. Ay! Thank you. Alam mo itong guys, nung elementary days guys, diba? Sa labas may nagtitinda ng ganito, yung piso isa. Ayun, ano, 5 pesos na ata siya. Pero gusto natin binibili. Put some water. Ayan. Hirap
nakamanap ng pwesto ng ano ko cellphone. So, wala tayong mixer. Ano kasi pang mix. Kaya, I badly need the mixer. Later na, after this one. Dito. Ano yan? Luto-luto ang Thaddeus. Luto-luto ka? Saan nagluluto? Saan? Saan nagluluto? Ha? Sama ka dito. Bye-bye. Labas tayo, Bas. Ayaw mo lumabas? Labas tayo, labas. Labas. Busy ka. So, this is the final mix. The final mix. Ito nga ba naman kay Maya? Kay Maya? Maya pala. Naiintindihan mo? Tawa-tawa ka? Ayan. Ooh! Wow! Tingnan ka naman. Tingnan cellphone. Hello ka. Hello ka. Hello! Mix. Wow! Galing ni Thaddeus. Wow! So, mimix na natin yung condensed. Wait lang, Mac, baka matapon. So guys, kami naman yung kakain nito. Hack nito para mabilis. Ganito. Wow. Actually, pwede mo siya buksan na lang na malaki, pero hindi ko siya ginawa. Ewan ko na ba. So, since kami makakain, so wala nang ate-ate. Ay, bala. Wait lang, mami muna first. Tapos si Pama. Sino siya? Ito enough na kasi matamis na masyado na. Okay, I think that is enough. So, pwede na siyang ito magkikita ako ng condensed na para siya yung magiging instant na honey or syrup. Mix it. Okay, so ayan na guys, ready to cook na siya. May dagdag ko masyado na. So ayan yung consistency niya. Super dali lang naman to guys, halo-halo lang naman. So dagdagan nyo lang ng water para mas ano siya. Depende sa lapot ng gusto niya. So I think that's enough. So ready nyo na yung kawali and butter ang gagamitin ko instead of oil. Actually, sabi dito sa napanood ko sa video nila, hindi nila sinasuggest yung butter kasi mas mabilis siyang masunog daw. So, ang technique ko lang guys, make sure na low heat lang yung ating sa pagluluto para hindi siyang masunog agad. So,
So guys, andun sa labas yung aming lutuan. Oh my god. Pakita ko na sa inyo after na luto. Wala ko yung sandok na yung malalim ang sabaw. Mas mga sana. So we're going to open na. Siyempre mahina lang. Pero papainitin muna natin yung kawali. So ayan. Ito yung butter. Thaddeus! So, let's wait ng maluto. So, diba? This is the ever first try na gumawa ko nito. Tignan guys, parang ang floppy na tignan. So, totoo nga, mabilis na makasunog yung butter. So, kailangan talaga ingat lang din. Okay, so this is the first ever pancake. Ang floppy niya guys, so see? So, that's it for my first pancake. So, I'll show you later guys yung lahat ng naluto ko. So guys, this is the final pancake na nagawa namin ni Thaddeus. Hello guys! Hello ka! So guys, first time ko magluto nito and it's not perfect. Oh, see? But you know, ang kada unang experience talaga hindi laging perfect. But at least, mukha pa rin siyang pancake. Hindi nga lang perfect yung hugis niya at masyadong makapal yung gawa ko. So, kasi wala nga akong panandok na may parang pasabaw. Ang hirap kontrolin ng ng pancake mix. So, ayun lang guys. That's it. Thank you for watching. Bye!